Okay. Vlogger. Ano ba ibig sabihin ng vlogger? Diba nakikita natin dito? Pinoy Adventure Rider. Alam niyo na yung riders. Yung sumasakay sa motor, sa bisikleta. Rider ang tawag dyan. Kahit delivery pa yan o ano. Rider, 2 wheels. Vlogger. Ano ba yung vlogger? Sa internet, shortcut yan para sa bulletin logger. O alam niyo na yung logger, yung sa Tagalog tagapagtala. Nilalag sa logbook, di ba? Pagka sa security guard, may logbook siya. So ang tawag sa security guard na yun, logger. Logger siya, pero hindi siya yung internet logger. Yung pag tinawag kang vlogger, ikaw yung tagapagtala ng something, video, storya. So vlogger, pinagdikit, bulletin logger, naging shortcut vlogger. Tagapagtala. So usually yun yung mga storya ng mga 10 years back, mga storya ang uso eh. Dahil mabagal pa internet, mahal pa yung camera. So wala pang pati pag-edit, yung editing computer, mas mahal yun sa regular computer kasi parang hirap siya dahil mahirap i-edit ang video sa computer, nahihirapan yung computer. Kaya kailangan yung computer yung medyo mataas ang specifications, mataas, medyo mahal. So parang gaming computer ang ginagamit sa editing computer. So vlogger muna noon. Ngayon present time, ang gusto na ng mga tao ay videos. Vlogger na ang tawag doon, vlogger. Vlogger, so video logger. So yun yung mga gumagawa na sa YouTube, pang Facebook, yan. Minsan isa lang yun eh, gagawa ka ng isa para nasa lahat yun. Kaya minsan nasa Facebook pero ang minimension YouTube. So kasi ang YouTube may yung nagmo-monetize eh, yung YouTube ang nagbabayad ngayon sa mga vloggers. Facebook hindi pa. Kaya usually gumagawa sila para sa YouTube. Storytellers yung parang kagaya din yan ng vlogger pero in simple terms, storyteller, tagapagkwento. Ano ba nagagawa ng kwento? Pag nagkwento ka, makapanood ka sa buong mundo, tapos makaka-inspire ka ng mga tao na hindi kayang kumalaw-galaw o kumilos o mag-adventure, wala silang time, pwede silang manood, tapos may-inspire sila. So kahit pa paano, nakakatulong ka sa kanila, lalo na yung mga talagang hindi na nakakilos, kaya ng mga may kapansanan. So sa internet na lang sila lagi, at least napapanood nila kung ano nangyayari sa mundo at present time. Tapos yung mga videos tungkol sa livelihood programs, marami tayong natutulungan na gano'n. Yung mga kagaya ng mga paggawa ng malunggay powder or pag-print ng t-shirt, pag-alaga ng tilapia, meron tayong ganyan mga videos na nagre-respond sila. Yung isang university sa Pilipinas, yun, talagang tinawagan pa ako, sinap pa ako para lang magawa niya yung step by step, makuha niya kasi malaking tulong daw sa kanila yun kung sakaling matutunan nila yung pag-print ng sarili nilang t-shirt. Siyempre, university yun. So, pwede niyang gawing tulong sa club niya or pwede niyang gawing business. Yung pag-print ng t-shirt. Napakadali lang. Meron tayong video na gano'n in 10 minutes. So, yun ang ibig sabihin ng ginagawa natin. Hindi actually looking for viral videos. Hindi gusto natin makatulong sa kapwa. Kasi ang internet, dalawa yan eh. Either mag-spread ka ng positive or mag-spread ka ng negative. So, doon tayo sa positive. Ginagamit natin yung kapangyarihan ng internet para sa positive things. Positive na objectives. Ang kapangyarihan ng social media ngayon ay napakalaki. Para sa akin tinalo pa ng mga nuclear bombs and nuclear warheads ang kapangyarihan ng social media. Kasi after World War II, pagkatapos nung gumamit sila ng bomb dun sa World War II, hindi na naulit yun. Hindi na naulit ang
pagbagsak ng nuclear bomb sa gera. Hindi na ginamit yun. Naging panakot na lang siya. Yung mga bansa, nagkaroon na lang sila ng nuclear missiles, panakot. Parang ang tawag nila doon mutual destruction, sabi nila. Kumbaga, pag binomba mo kami, kaya ka na rin namin bombahin ngayon. Yan. Yun na lang nangyari. Nagtakutan na lang sila. Pero actually, hindi na yun ang ginagamit sa gera. Kagaya na nangyari sa Iraq. Nagkagera sa Iraq, wala namang ginamit na nuclear bombs doon. Ano nangyari? Ang labanan naging bahay-bahay. Tapos ano naging nangyari? Ang labanan naging social media. Sa social media na lang sila naglabanan. Doon sila naglabas ng propaganda, doon sila nag-imbita ng mga taong sasapi sa kanilang grupo. Kagaya nung nangyari sa Libya. Sa Libya, di ba, nung na-oust yung president nila, saan sila nag-organize? Sa Facebook, sa Twitter. Tapos, saan nila nilocate yung mga kalaban nila? Sa Google Maps. So, isipin mo yung mga kabataan, nag-organize sa Facebook, nag-organize sa Twitter, tapos gumamit ng Google Maps. Technology ang ginamit nila, social media, hindi nuclear. Walang gumamit ng nuclear. So, iba na ngayon, iba na ang panahon ngayon. Ngayon, ginamit na ng gusto ng mga politiko. Nagkaroon na sila ng mga fake news propaganda. Hinasutan na nila yung gagawa sila ng fake news para masway yung mga tao sa gusto nila. At naging big business yan sa buong mundo. Nagkaroon ng mga farms, nagkaroon ng maraming empleyado para lang mag-like sa isang bagay na bayaran na hindi naman talaga nila gusto, kundi inutos ng kumpanya nila na i-like ito. Kung 10,000 man sila, 10,000 likes kagad ang napupunta dun sa isang issue na yun, kahit na hindi naman yun actually ang tunay na gusto ng lipunan, kundi ginamit na ano lang nila, na manipulate lang nila yung panig, fake na panig ng taong bayan. So gano'n nangyari sa social media, naging makapangyarihan siya. Kaya hindi basta-basta pag pumasok ka sa social media, kailangan talaga gamitin mo yung kapangyarihan nito para sa kabutihan. Okay, susunod natin. So alam na natin yung vlogger, influencer. Ano ba yung tao sinasabi lang influencer? Pag nakakita kayo ng tao, galing yan sa salitang influence. Ano ba ang influence sa Tagalog? Influenza. Na-influensahan, sabihin. Kaya ka nagkaganyan, na-influensya ka ni ganyan, di ba? Ang kaibigan mo yan, ano yan hindi maganda ang ginagawa niyan, sumama ka sa kanya, influensyahan ka na, hindi ka naman dating ganyan, di ba? Naririnig natin ganyan, influensya. Ngayon, ginamit na lang sa internet, pag influencer. Pag tinawag kang influencer, parang malaking titulo na yun sa isang tao. Assuming it's a positive, sana positive, hindi ka nang influencer ng mga negative. Hindi naman tinatawag na influencer yung mga negatibo ngayon sa internet. Yung positive na pag tinawag kang influencer, marami kang tagasunod dahil sa ginagawa mong maganda, hindi actually sa ginagawa mong baluktot. So yun ang tinatawag na influencer. Oops, nandito pala. SEO, alam niyo ba yung SEO? SEO yung Search Engine Optimization. Ano ba sa Tagalog yun? Search, maghanap, di ba? Engine, makina. Search, pagsamahin mo, Search Engine. Makinarya sa paghahanap. Di ba? Optimization, anong optimization? Enhancement. Parang upgrade, di ba? So, makinarya sa upgraded na makinarya sa paghahanap. Sa internet yan, saan ba yan? Sa mga search engines, kagaya ng Yahoo, Google, at kung ano-ano pa. Marami yan, mahigit 300 yan, mahigit pa sa buong mundo. Basta yun lang sa example ko sa inyo, Yahoo, Google, pag may hinahanap ka, hinahanap mo doon sa bar. Bawa, nilagang mais. So, paano ba magluto ng nilagang mais? Paano ba magluto ng adobong mani? Diba, hinahanap mo doon, at lalabas na yung mga pictures, mga videos, mga ingredients. So, yung tinatawag na search engine
Ngayon, iba yung search engine sa search engine optimization ha, kasi pagka nag-search ka, maraming lalabas. Minsan, tatype mo, ano ba, nilagang mais. Bibigyan ka ng milyon na lalabas. Milyon na resulta. Ngayon, ang search engine optimization, kailangan lumabas ka dun sa at least man lang 100 resulta. 100 doon o 200, di ba? Kasi hindi naman maghahanap yung tao sa 1,000,000 resulta eh. Siyempre hanggang doon lang yung sa simula at magtawa siya. Hanggang siguro mga 100 resulta. So dapat, kung meron kang nilalagay na, halimbawa meron kang video ng nilagang mais, sana yung nilagang mais mo, makita doon sa unang 100. So yun yung search engine optimization. Ngayon, ang kapartner naman ng search engine optimization is social media marketing. So, yung social media marketing naman, let's say may ginawa kang video para mapakalat mo sa buong mundo agad. Siyempre, papasok mo yan sa YouTube, papasok mo yan sa WordPress, papasok mo yan sa Facebook, Twitter, Google+, at kung ano-ano pa. Papasok mo yan para kumalat yan agad. So, ang Pinoy Adventure Rider, lahat yan meron tayo. Pag pinuntahan niyo yung website natin, pinoyadventurerider.com, meron tayong YouTube, WordPress, Twitter, Google+, ano pa ba? Facebook. So, yun ang mga sikat ngayon sa Pilipinas eh. So, meron tayo nun. Meron tayong Patreon, meron tayong PayPal. So yan, kompleto tayo dyan. Hindi lang tayo, kung nakikita nyo nasa Facebook, lagi tayo sa chatroom, hindi lang tayo nandun. Sa buong mundo tayo. Ang target natin ay buong mundo. Meron pa tayo isa, keyword. Keyword. Narinig nyo na ba yun? Keyword, key. Ay, ano bang Tagalog ng key? Susi. Ano yung word? Salita. So, susi, salita. Kasi pag sinabi ng key, yun yung nagbubukas ng pinto, di ba? So, ultimate yun. Ultimate. Kasi, mabubuksan mo na yung pinto, makakapasok ka na sa kung saan. Kaya, keyword. Ano ba yung salita na magbubukas sa malaking opportunity o malaking lugar? Kasi, ganito yan eh. Sa search engine, di ba? Pupunta ka sa harap ng Google. Bubuksan mo yung google.com.ph. Magta-type ka ng something na hinahanap mo. Ano ba yung ta-type mo? Halimbawa, naghahanap ka ng soft drinks. Halimbawa lang, hindi mo kilala yung soft drinks. Halimbawa, Coca-Cola. Hindi mo naman ita-type ka agad yung Coca-Cola kung hindi mo siya kilala. Siyempre ita-type mo, popular soft drinks. So yun ang keyword, yun ang general keyword doon. General, sabihin, pangkalahatan, para sa taong hindi ka kilala. Kasi madali lang kung kilala ka eh. Coca-Cola, lalabas lahat yung website ng Coca-Cola, yung mga storya niya, yung mga feedback sa kanya, di ba? Pero kung hindi mo siya kilala, ang tatype mo, popular soft drinks. So yun, maaaring hindi lumabas ang Coca-Cola doon, maaaring lumabas yung kalaban dun sa resulta nun. Siguro mga 2 milyon, 3 milyon na naman yung resultang lalabas dun. So maaaring hindi ka makita, maaaring hindi ka nasa number 1. So dapat i-enhance din yun. Bawa tayo, Pinoy Adventure Rider. Pag tinaype ang Pinoy Adventure Rider, lalabas tayo. Pag tinaype yung Pinoy Adventure Rider, lalabas tayo. Sigurado. Pero kung hindi tayo kilala, at tatype yung mga tao sa buong mundo, Adventure Philippines. So dapat sa keyword na, sa general keyword na yun, lumabas din tayo, Adventure Philippines. Pag tinaype yan, lalabas yung mga Pinoy Adventure Rider pictures. Yan, lalabas yan. So yun. Yan ang story ng mais. Let's go lang.